Good morning mga bossing. So magandang umaga po sa inyo mga boss. At usapang artificial insemination naman tayo mga bossing ulit. Mga bossing ano, kasi ini-insist ko talaga mga bossing yung artificial insemination, dahil malaki siyang bagay upang tayo po ay lumago at makapag-upgrade sa ating mga pag-aalaga ng mga baboy mga bossing. Dahil sabi ko nga kako last time mga boss ano, na yung artificial insemination, isang paraan yun kasi na magkaroon tayo ng mga magagandang lahi ng mga baboy. Kasi imbes na bibili ka ng baboy na hybrid o yung mga tinatawag nating mga pure breed na mga terminal line, gaya ng Duroc or kaya Patrin mga bossing, kasi yun yung mga pambara ko talaga na most common, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo po na ginagamit yung Patrin at saka Duroc. And other parts of the world mga bossing, Duroc talaga yung ginagamit na dahil sa quality ng kaniyang karne mga boss ano. So kaya sinasabi ko talaga or pinupush natin yung artificial insemination or AI kung tawagin sa pag-aalaga ng baboy mga bossing. Kasi kung bibili ka ng barako na ganyan na puro na 100% Patrin or 100% Duroc or kaya yung cross ng dalawa, 50% Duroc, 50% Patrin, sa mga farm po mga boss na malalaki kung saan yun lang naman yung nagbebenta niyan, nasa 200 to 400,000 po yan mga boss. Depende po yan sa laki. Kadalasan yung ibinebenta sa atin is 5 months old lang po, dahil yan ay kailangang mag-adapt doon sa environment na meron ng ating farm. Kapag ka malaki na kasi yung isang baboy or matanda na, mas hindi siya mabilis mag-adapt. Kaya possible magkasakit siya or ma-stress doon sa farm na pagdadalhan. Kaya madalas yung binibentang mga junior boar ay nasa 5 months old po yan. So yan po ay nagkakahalaga ng 200,000. Yung sinasabi kong 400,000, yan po kasi yung mga Jersey Red Duroc. Or tama ba ako, basta yung mga Jersey Duroc po yon. Yung red talaga yung balahibo or brown mga boss. So ganun, medyo may kamahalan. Kasi po, ako po ay nagtatanong-tanong din sa malalaking farm kung magkano yung bintahan nila at ganun nga. So kaya, ganun mga boss, pinupush natin yung artificial insemination dahil bibili ka lang naman ng semen noon na mga pure na baboy na yon, magkakaroon ka na. So upgraded na yung mga alaga mo through AI. Kasi semen lang naman yung bibilhin natin. Yung semen naman is nagkakahalaga lang naman yan, yung one set or dalawang bottle ng 2,000 to 4,000. Depende sa farm, depende din sa breeding mga bossing. So ganon, kaysa naman doon sa 200,000 plus to 400,000 plus. At doon sa artificial insemination mga bossing, mamamaximize natin yung produkto, yung semen ng barako. Kasi sa isang ejaculation niyan mga boss is marami siyang pwedeng ma-breed na mga inahin. Tapos hindi pa mapipila yung inahin mo pag sinampahan, kasi yung mga hybrid na yan, mabibilis po yan lumaki, mabibilis yan bumigat. Kaya pag yan po yung sumampa sa ating mga inahin, malaki yung chance or tendency mga boss na magkakapilay-pilay yung ating mga inahin. So malaking problema po yan. So kaya mahalaga talaga yung artificial insemination mga boss. And doon naman sa artificial insemination, may mga protocol po tayong ginagawa para naman ma-secure natin, masigurado natin na kung hindi man 100%, 80 to 90% chances na mabubuntis yung mga inahin na ating ini-AI mga boss. Dahil ito po'y sinasabi ko, dahil may mga comment tayo mga bossing, siguro bashing mga boss, nagbabash sa atin. Kadalasan tinitignan ko yung kanilang mga account, ay mga swine technician pa yung nag-ano sa atin mga boss, ano, dumadali. Kaya naano ako mga boss, kasi ganun,
May mga protocol tayo, mga bossing, sa artificial insemination ano, para ma-secure natin, mapataas natin yung chances talaga na mababuntis yung mga inahin. Kaya nga lang, mga boss, ano, dito sa mga backyard hog raising, mga bossing, kulang sila sa idea doon sa pagkukondisyon ng kanilang mga inahin. Hindi bali, mga bossing, gaya sa farm ko, ay may mga tinuturo kaming mga gamot para make sure namin na kondisyon yung mga inahin. So, maliit yung chance na kapag ka nag-AEI ako sa farm, maliit yung chance na hindi nabubuntis yung mga inahin namin. Yung ngang white durok ko na ano, mga piglet niya yun, ipinanganak ng inahin ko. Alam nyo, yung semen na yun, binili ko yun, one bottle lang, mga boss. Hindi dalawang bottle, one bottle lang yung binili ko. At nabuntis yung inahin namin, nakapanganak ng 12 piglets. Sa one bottle lang, mga boss. So, okay na siya. Ngayon, nag-ano ako doon sa mga technician na magsasabi na mali ang ano mo, kaya nagkakaganyan kasi mali yung protocol. Alam niyo, mga bossing, sa labas kasi, wala naman tayong cameraman na humahawak ng ating camera. Kaya kadalasan, mga boss, yung naipapakita kong video na ako lang yung nagka-camera is sometimes parang demo lang. Hindi talaga yung kabuuan. Kasi yung kabuuan na process, hindi ko naman maipapakita basta-basta. Since kailangan kong tutukan yung pag-AI doon sa inahin. And sometimes, mga boss, yung nagka-camera is yung may-ari pa ng baboy. Minsan ganon, mga bossing, ano. And hindi mo naman masasabi din na mali yung pag-AI ko kasi di mo naman nakita yung whole procedure. Ngayon, may napapakita tayo mga hindi nabubuntis sa ating mga vlog, mga bossing. It's because, mga bossing, yung pagkondisyon nila sa kanilang mga inahin. Since mga backyard yung mga client natin, mga boss, hindi natin properly monitored, mga bossing, yung kanilang mga inahin. Kasi hindi naman sila talaga nagpapamonitor din ng maayos. Since sa iba-ibang mga dahilan or factors, mga bossing. Pero ganun. Ano? So kaya pag nag-EI tayo, minsan nga nagtatanong tayo sa kanila ng mga bagay-bagay. And sometimes nagde-decline ako, mga bossing. It's because nakikita kong malaki yung chance na hindi mabuntis yung kanilang inahin. Kaya ganun, mga bossing. Kaya ganun, pag pumapalya yung aking artificial insemination, nagsasabi dun ako doon sa may-ari ng baboy na ganito ang gawin muna natin. Like doon sa aking isang video, mga boss, na pinabacterial flushing ko muna. So ako pa rin yung nag-inject. Akin pa rin yung gamot. Libre na yun, mga boss. It's because gusto kong tumulong doon sa hog raiser na wala na siyang babayaran. Gawin lang namin ito for them to parang itaas or i-increase yung chances na mabuntis yung kanilang inahin. Kahit ako na lang yung gumastos. Kaysa naman i-EI namin ulit for the second chance tapos hindi naman pala mabubuntis. Kaya ginagawa ko yung pagbabacteria flushing sa mga backyard. Pero hindi lang yun ganon. It's not that standard na ganon talaga palagi yung protocol. Kasi bago ako magganyan, ina-assess ko muna yung kanilang inahin. Pati yung kanilang pigpen. For the reason na hindi ko rin naman alam kung bakit nagre-reheat. Kasi may mga factors tayo or dahilan kung bakit magre-reheat yung isang baboy. Unang-una dyan, maaring after artificial insemination na stress or nagkaroon ng direct contact yung sunlight doon sa baboy. Kasi isang factor yan na pwedeng mawala or mamatay yung mga semen pagka naaarawan yung ating mga baboy, mga bossing. Okay, so kailangan pagka artificial insemination natin, cool down yung katawan ng inahin. So kailangan yun, hindi pwedeng basta naarawan. Hindi din pwede basta may stress yung inahin. Like doon sa mga pigpen na open lang, na pagka nagbibigay tayo ng pagkain is umaakyat yung baboy doon sa pigpen. So hindi rin yung ganon, yung akyat ng akyat. So kailangan talaga pagbuntis, pag naiay na merong ipitan. Napaka-importante po noon. So yun, mga bossing, may mga factors tayong tinitignan. Ngayon, pag nakikita ko rin na prone sa bacteria yung kanilang pigpen, nasasabi ko na kailangan, pag nag-reheat talaga yung bacteria flushing namin kasi nakikita ko yung condition nung pigpen na, alam niya, ibig kong sabihin,
pagka sinabi kasing bacteria, it follows mga bossing na medyo hindi maganda yung condition ng pigpen, mga boss, o ng pag-aalaga. Ganun. So, kailangan yun, mga bossing. So, ganun yung ginagawa natin. So, bacterial flushing, mga bossing, ano. So, to give the sow the benefit of the doubt na mabuntis ulit siya. Kasi kung i-eye natin at hindi natin i-condition, malaki yung chance for the second time na magre-reheat din naman, mga boss, ano. Kasi may mga ano tayo, may mga basher tayo. Napaminsan-minsan lang naman nagko-comment, mga bossing, yung ganun. At sinisita ko, mga boss, dahil alam nyo, kung hindi ko naman sisitahin, baka may makabasang taga dito sa amin. Wala naman akong pakialam kung taga hindi dito sa amin, mga bossing, yung makakabasa, no? Ang akin lang kinoconsider, mga bossing, pag yung nakabasa is yung mga taga dito sa amin, taga summer area. Tapos sasabihin, ah, ganun pala, mali pala yung kanyang ginagawa. Eh, hindi ko nakukunin itong si ano. Ah, hindi na ako bibili sa kanila. Alam niyo, mga bossing, it's not all about vlogging, mga boss, or for content only. Ang akin pong babuyan, ang akin pong ginagawa dito is business, mga boss. And I have the right to protect my business, mga bossing. So, negosyo ko po kasi yan. Kapag kayan ay nasira at ako ay nasira dito sa amin, mga bossing, my business will be affected, mga boss. So, sinisigurado ko na hindi naman maapektuhan yung ating negosyo, mga bossing. Dahil sabi ng iba, wag na lang pakialaman, iwasan na lang for the content lang naman. Iwasan na lang, hayaan na lang. Hindi ganun, mga boss, basta kadali, kasi business ang pinag-uusapan natin. Negosyo po ito. Kaya pag nasira din naman ako dito sa aming area, sino pang kukuha sa atin pag artificial insemination, mga boss? Kaya napaka-importante na masagot ko din yung mga ganun kahit basher. Kaya nga minsan nagsabi ako, mag-PM na lang tayo. Magbatuhan tayo ng karunungan kung gusto mo. Para malaman natin kung sino ang mas marunong. O kung mas marunong ka, edi maganda. Ano? Pero wag lang yung masisira yung pangalan ko, mga bossing. Dahil it's my business dito sa amin, mga boss. Kasi pag sinabi ng mga viewer na taga dito sa amin na hindi pala ako marunong, kasi hindi naman ako pumatol doon sa comment at hindi ako marunong, di na ako kunin, mga bossing, for artificial insemination, or di na kumuha sa atin ng mga baboy, affected na yung business natin. So kailangan natin paminsan-minsan patulan yung mga ganyang nagko-comment ng hindi maganda, mga boss. So yun lang naman. At meron naman tayong isusunod na video kung paano talaga yung protocol doon sa pag-artificial insemination. May mga kailangan talaga. Hindi mo yan maagad-agad makakatch up sa isang video lang sa YouTube, yung kung paano talaga yung properly na pag-artificial insemination. It's all about experience. Ganun. Ang pag-aalaga ng baboy, kumakalap ka ng knowledge through internet, because internet is a great media for information, source of knowledge and ideas. Okay, pero hindi pa rin sapat yun. It's all about how you do it and your experiences sa pag-aalaga ng baboy. So, importante pa rin yun, mga bossing. Yun lang naman yung ating video sa ngayon, mga boss. Salamat po sa inyong pakikinig. God bless. Salamat sa Diyos.